Good afternoon! Welcome to Filipina Mother Recipes. And today, ang aking lulutuin ay isa rin sa mga paborito ng mga Filipino, lalo na pagdating sa meriendahan. Ayan. Hindi lang ito masarap, kundi pwedeng pang negosyo. Dahil ito ay talagang tubo-lugaw ang aking lulutuin ngayon kung sa negosyo ang pag-uusapan. Ayan. So ngayon, gagawa ako ng Arroz Caldo. Ayan. So ito yung aking mga ingredients na kailangan. Alright. Umpisahan na nating magluto ng arroz caldo. Arroz caldo de marina. Ayan. Okay guys, let's start. First step ay painitin ang ating pot. Ngayon mainit na, tayo maglalagay ng cooking oil. Medyo nabihan na natin ng kunti dahil ay roasted ko yung ating garlic para gamitin mamaya sa garnishing. Next is to fry the garlic hanggang sa maging golden brown siya. So mag-iingat lang po na hindi natin masunog. Ayan, malapit na po siyang mag-golden brown. Kaya maya-maya lang po ay atin nang hahanguin ang ating garlic at iset aside. Tatanggalin ko na siya kasi golden brown na at itatabi muna natin siya after. Ayan na ang ating fried garlic. At ngayon, ang susunod natin gawin ay igigisa natin ang ating ginger or luya hanggat sa maging golden brown din siya para maging mabango at malasa. Sa arroz caldo ang sikreto niyan ay kailangan maraming luya. At kailangan i-golden brown mo muna siya bago mo ilagay yung ibang ingredients. So ngayon isusunod natin ang ating white onion.
At next ay isusunod natin ang ating chicken, cut chicken. So depende yun sa inyo, no, kung gagamit kayo ng chicken breast or yung may bones. Ako mas gusto ko ihalo sa arroz caldo yung may bones. Medyo mas masarap siya kaysa compared to chicken breast. So maglagay tayo ng soy sauce. 2 spoon of soy sauce, black pepper, at maglalagay din tayo ng salt. Yung salt, no, depende sa inyo panlasa, kasi yung iba mataas magtempla, mayroon ding hindi. So, nasa inyo po yun kung gaano karami ang ilalagay nyong salt. Yan, pagkatapos hanguin natin ay i-mix natin. Haluin lang natin para maging ma-absorb yung chicken, ang garlic, at saka ginger, at saka yung soy sauce. Ayan, templado na yan. Kaya kailangan haluin mo siya ng mabuti para maging malasa. Ayan, mag-add ka ng Knorr cubes or magic sarap. Yan, haluin lang natin. At takpan muna natin ng konti at isusunod natin ang ating bigas pagkatapos. Ang rice, guys, ay kailangan i-wash nyo, hugasan nyo muna bago nyo ihalo. Ayan, nilagay ko na yung rice at dinagdagan ko na ng water. So, i-mix na lang natin. Kailangan, ang sekreto ng arroz caldo para maging malasa at masarap ay kailangan maraming luya, at saka kailangan yung luya ay kailangan golden brown bago mo isunod yung ibang mga ingredients, at kailangan lagi mo siyang hahaluin para maging malapot yung rice. Yun ang sekreto ng paggawa ng arroz caldo. Ayan guys, kumukulo-kulo na siya. Hahaluin lang natin ng hahaluin. At saka dahan-dahan lang po yung ating apoy. Ayan, napaka-importante talagang haluin ng haluin natin para maging malapot.
Ayan, luto ng ating arroz caldo. Ako po ay maglalagay sa isang bowl. Ayan, maglalagay tayo ng egg. Itong boiled egg no is optional. So, depende yun sa inyo kung gusto nyo maglagay. Pero ako mas gusto kong lagyan ng boiled egg. Tapos, mag-a-add tayo ng spring onion. Yan. At syempre, yung ating roasted garlic na ma-crunchy-crunchy. Ayan, napakasarap nito guys. Yung garlic na talagang malutong siya, crunch, ang sarap pag kinain mo sa arroz caldo. Yan. So, ito na yung ating arroz caldo de marina. Thank you for watching and please don't forget to share, like, and subscribe my YouTube. Ayan. Bye and have a nice day.